Hi guys! Morning routine tayo ngayon. Aalis kasi kami eh. Kaya, maglagay lang ako ng cream. Cream po siya. Ganito. Yan. Kasi, ano na siya, 3-in-1 na siya. Pwede siya sunblock, powder, tsaka cream. 3-in-1 na siya. May sunblock na siya. Tsaka may powder pa. Kaya, lagyan ko rin yung aking egg. Yan. First, ang itim, tinapalan ng puti. Kaya, tayo'y puputi. Ha? Hala? Papa? Ang liig. Maitim. So, lagyan pa natin dito ng konti para dili halata. Yan. Oh, puti lang. Puti ba? Hindi ma. Then, maglagay ako ng lipstick. Puti ba masyado? Mukha ko? Okay lang? Okay lang? Ganyan lang. Sa umaga. Tapos, lotion. Nasa bag. Na itim. Aalis kami. Pabango. Pabango. Ito, mamaya ko na gamitin. Mamayang gabi. So guys, bye-bye muna ha. Kasi aalis na kami. Putol. This is... Paano tayo, Bukuan pa mo guna. Isa pa mo guna. Ano na, guna. Isa pa mo. Mamaya na yan. O, video. Ate, magduaan ron. Oh, maipit ka. May kaalis ka dyan. Anay?
So, that's it for today. Thanks for watching. Bye, everyone.